Magaling na mga bata. Sino po yung pwede mag-sponsor ng computer? Ng laptop? Kawawa naman yung mga bata dito. Oh. Wala silang computer. Sino pong pwede mag-sponsor dyan? Nananawagan po kami. Tingnan nyo naman ang kanilang mga computer. And yung wifi nila, tingnan nyo yung wifi dun sa taas. Ayan yung wifi nila. And dito din sa taas. Magaling talaga kayo ah. Mauta kayo ah. Yung mga putol-putol na tabla dito sa tindahan, ito yung ginawa dito. Tapos yung mga putol-putol ginawa nilang kunwari, yung anong tawag doon, screen ng laptop. Ang galing. Ano yan, Bron? Pinakamalaki yung kay Lebron na computer. Good morning! Ay, hindi pala good morning. Good afternoon na pala. Afternoon na nga pala. Nagluluto na ako ng lunch today. Ang lunch namin ay munggo. Ito siya. Binabad, ay hindi nyo makita, no? Ang ano kasi ng cellphone natin, ang baba. Munggo na binabad ko na sa tubig para pag pinakuluan natin, mabilis siyang lumambo. Tapos lalagyan natin ng taba. Yung pinritong tira-tira ng taba ng baboy. Pinrito. Tapos sibuyas bawang, syempre. And kukuha pa ako ng malunggay, di pa ako nakakakuha. Ang init-init na kasi, tinanghali na ako. Hindi ko na namalayan yung oras, sa dami ko nang ginawa maghapon. Ngayong umaga, kakaligpit. Kukuha tayo ng malunggay, tara samahan nyo na lang ako habang pinapakuluan ko itong munggo. So dito tayo sa likod kukuha ng malunggay. Medyo marami na siya ulit dahon. Bawas-bawasan yung dahon dito gawa ng, lagi kami noon nagluluto na may malunggay. Ngayon, kuha ulit tayo. Malunggay. Anuhin naman natin to. Tawag doon, himay-himayin natin. Pasok tayo sa loob. Ang kalat. Tapos alam nyo ba, meron dito nangingitlog sa bahay. May karton kasi ako dito na na nilagay. Tapos, ay umalis na siya. Ay, umapaw. Patay. Umaapaw yung munggo. Nako, kakalawangin yung tingnan nyo oh. Umapaw na yung munggo. Napunong-puno ng tubig. May nangingitlog dito sa loob. May nilagay ako ng karton. Tapos nakita ko siya. May isa ng itlog. Hahayaan ko lang papadamihin natin. Tapos kukunin natin yung ibang itlog. No? Titirahan lang natin siya ng kaunti. Nahiya ako dito sa kapitbahay. Kasi kitang-kita nila ako dito. May handaan dito bukas sa kabila. Dibu. Dibu nung anak ng pinsan namin. Kaya may maingay na naman dito sa kabila bukas. Maghihiwa muna ako ng malunggay na makapagluto na ako. Alas 12 na, hindi pa ako nakapagluto. Buti pa yung baboy na pakain ko na, kami hindi pa nakain. So, yung manok na natira naman sa loob, nangingitlog na naman siya. So today, dalawa na yung egg niya. Pagka mga 4 na, kukunin ko na yung 2 para yung ititira ko lang sa kanya, 4 na itlog lang. Kasi minsan yung mga manok, diba, pag nangingitlog, nakakasampu sila, 10 pababa, ganyan. Yung mga itlog nila may 7, 8. So ang ititira ko lang sa kanya, mga 5, tapos kunin natin yung iba. Nakakatawa, nangitlog siya dito kasi may karton ako na nilagay doon. Siguro, kala niya, paitlugan yun. Kaya doon siya nangingitlog. Hindi ko alam kung kaninong manok yun. Bahala na kayo dyan kung kanino yun. Basta, nandito siya nangitlog. O, diba? Libre na siya ng nest. Meron na siya ditong paitlugan. Magigisa na ako at nang makakain na kami. Alas 12 na. Nako! Medyo malambot na yung ating munggo. Magigisa na tayo. Siyempre, una mong ating mantika.
Dalawa na talaga yung itlog. Papakita ko sa inyo. Kakaalis pa nung manok. Nangitlog lang siya. Bukas babalik ulit yun. So, ayun. Nahiwa ko na yung ating panglagay na taba. Tapos lagyan na natin yung sibuyas at saka bawang. Uy, nagluluto na ako sa bahay. Sa aking bahay. Bahay-bahayan. Lulutuan. Wala yung anak ko. Ewan mo nasaan. Napakagala. Uuwi yun pag gutom na. Ganyan. Pag walang pasok. Ang mga bata. Uuwi sila pag gutom na sila. Ay, alam niyo pala yung nangyari dun sa sa baboy ko. Yung baboy ko na alaga. Yung katabi niya, sumusuka at saka nagtatae. Ngayon, yung baboy ko gano'n na din, nagtatae na din. Tapos, hindi na kumakain, tapos nakahiga na lang siya. Sabi ko baka hindi na baka mamatay. Baka mamatay yung baboy. Sabi ko, buti na lang, meron nagsabi sa amin dito na yung kapitbahay na nagbababoy din, pa-injectionan daw namin. Tapos nagtawag kami nung veterinaryo yata yun na mag-i-injection. Tapos gabi pumunta. Tapos nung pagkatapos niyang ma-injectionan, ngayong umaga, okay na. Hindi na siya nagdudumi. Tapos kumakain na rin, tumatayo na siya, umiinom na. Tapos wag ko daw masyadong painumin ng tubig na madami. Tapos dapat daw laging wag basa yung higaan nila. Kasi ako lagi kong binabasa, gawa ng nililinis ko nga lagi. Dapat pala hindi ganun. Mali pala yung ginawa ko. Kaya ngayon alam ko na. Hindi ko masyadong babasahin yung higaan. Wawalis-walisan lang. Nilagay ko na yung taba. And then, hindi ako naglalagay ng kamatis sa munggo kasi madaling masira pag may kamatis. Kaya wag na nating lagyan. Para hanggang gabi na kasi namin to. Yung lulutuin ko na lunch, hanggang ulam na namin hanggang mamaya na dinner. Ayun. And lalagay na natin yung ating munggo. Sobrang lapot na ng ating munggo. Sarap. Lagay ko na dito. Oh, yaman. Aray! Ewan ko kung kakain yung mga bata kasi hindi mahilig sa sa gulay. Kahapon nga nagluto ng puso ng saging na may yung dahon na ewan ko anong tawag doon sa dahon na yun na nilagay. Naglagay siya doon sa puso ng saging ng ang tawag dito sa amin ay lubi-lubi. Lubi-lubi. Hindi ko alam kung anong Tagalog nun, basta dahon. And then yung mga bata hindi kumain, ayaw nila ng gulay talaga. Kaya ito, hindi ko alam kung kakain sila. Ang ilalagay ko dito na pampalasa ay patis. Wait lang. Lalagyan ko pala kaunting asin. Hindi na ako hindi ako naglalagay. Wala akong magic dito, hindi ako naglalagay. So ito lang yung pampalasa natin, yung mga sibuyas, bawang, tsaka itong patis. Tsaka yung mga gulay-gulay, yun na lang. Sanayan ko si Kiel na walang mga magic nor cubes yung kakainin niya. Kasi gusto nila yung talagang malasa, tapos mga karne-karne. Naku, hindi naman ako mahilig sa ganun. So lagyan ko ng 2 spoon ng fish sauce. This is a fish sauce. Nakakabulol. 2 kaya, no? 3. Titikman ko na lang mamaya kung kailangan pa ng isa pa. Walang takip tong nabili ko ng kawali. Wala siyang takip. Ang may takip lang yung mga kaldero kaserola na nabili ko. Tawang-tawa nga si Kiel kanina. Kasi dito na kami kumain kaninang umaga, tapos nagluto ako dito. Tumatawa at daw, yung saingan daw namin parang lutuan daw to ng noodles, hindi naman daw to kaldero. Ayan Aray, mainit pala. Ayan, ganito kasi yung sinasaingan ko. Sabi niya, hindi naman yung kaldero ma. Sabi niya, lutuan niya ng noodles. Kasirola. Kala niya kasirola. Ayun, konti lang yung sinain ko. Hindi ko alam kung kakain. Ayan, ganyan lang. Konti lang kasi 2 lang naman kami. Diba, bahay-bahayan na nga. Bahay-bahayan. Ay, ang init. Bukas libre na naman ang kain kasi may handaan dito sa kabila. Ayun, nag-aayos sila Nag-aayos sila ng nag-aayos sila dito gawa ng dibunong anak. Bagong dating din, abroad din yung may-ari dito sa kabila, sa kapitbahay. Nasa ibang bansa din yung tatay. Tapos ngayon, umuwi, ngayong December. Luto na to, okay naman na siguro. Lagay na natin yung ating malunggay. Ang tawag ng amo ko dito, moringa, hindi malunggay. Ayan, nandiyan na yung sikil, nandiyan na yung mga bata gutom na. Gutom na. Kaya naguruli na. Mga gutom na, kaya nandiyan na
Ganyan, magagaling na mga bata. Pag gutom na, saka mag-uuwian. Ayan. Hindi naman yung kanin kung kasya na. Ayan. Kasya na yan? Sure? Magagad ka na lang duman sa paligid. Baka igwa pa. Baka kulang. Wala to mga pampalasa. Asin lang. Ha? Nakakad ka? Ayaw kasi nang, ha? Saan? Ano dyan? Ay, mamaya gabi pala din na daw kakain sa kabila. Libre na pala mamaya ang kain. Masarap na, patis lang. Kahit pala patis lang, masarap na siya. Okay na siya. Masarap na nga. Mainit yan, mainit. Ha? Masiram na? Masarap to guys, oh. Patis lang. Bili kayo ng ganito, pampalasa. Wag na yung mga magic, mga nor. Wag niyo sanayin yung mga anak niyo na masanay sa ganun. Masama yun. Masama sa mga bata. Mamaya, lalagyan natin ng ano. Mamaya, pagkatapos natin kumain, maghahanap ako dun sa likod, sa Nyugan. Maghahanap ako ng papagapangan ng malunggay. Papagapangin na lang natin doon. Tapos, diretso dun sa likod, sa may mga kakao. Doon ko na lang siya papagapangin para pag namunga siya. Kasi ang taba niya talaga, promise. Ang ganda ng ano. Ang ganda nung malunggay na tumubo. Maganda kasi yung lupa, nilagyan ko ng mga nabubulok dun sa paligid niya. Tsaka mga itlog, yung shell ng itlog, nilagay ko doon. Luluto na siguro to, pakuluin ko na lang ng kaunti pa. Nandito yung itlog. Ayan, nilagay ko yung karton. Tapos yung manok pumasok dito, naghanap siya ng bahay-bahayan niya. Ito oh, dalawa na yung egg. Tadan! Papadamihin. Ito, bagong labas lang tong isang to. Mainit-init pa oh. Kalalabas pa. Ito din yung isa. Dalawa na. Yay! Iipunin lang natin yan. Dadami pa yan. Huwag sanang manood yung may-ari ng manok. Baka nanonood. Sasabihin nandito yung manok niya. Kain na tayo. Masarap? Masarap? Opo. Iyo po. Ayun, kain na muna kami. Lunch. Si Kirla sa ano pa. Ewan ko ba doon kumakain nagpunta ng banyo. Kain tayo guys. Ligo tayo sa poso. Dito sa kapitbahay. Na-miss ko magganyan. Alam nyo ba nung bata pa kami? Simula nung bata kami hanggang mga grade, high school na ako, second year high school. Diyan yung kinukuha na namin tubig talaga. Wala pa ditong as in na yung nawasa or yung, ang tawag doon yung gripo, yung tap water. Wala pa. Tap water ba yun? Basta yung may gripo na yung nakakabit na binabayaran mo na monthly. Wala pang ganun noon. Talagang sa poso lang kami noon umaasa. Simula nung nagkaroon ako ng mulat hanggang second year high school ako, ayan, yan yung ginagamit namin poso. And ngayon maliligo kami dito. Mas maganda yung may ganyan nung libre ka na, wala ka babayaran monthly, oh, may ganyan ka na. Kaso ang puhunan mo lang dyan is yung pagbomba kasi ang hirap magbomba. Nakakapagod magbomba, no? And yan, masarap yung tubig pag ganyan, di ba? Yung galing sa ilalim na tubig. Hindi yung sa gripo kasi amoy Clorox na yung nasa gripo eh. So, ayun, maligo muna kami ha. Diyan muna kayo.
Shoutout pala sa nagpapa-shoutout dyan. Kung sino ka man, bahala ka na dyan. Gusto mo magpa-shoutout joke. Hindi, shoutout na lang sa inyong lahat na nanonood sa mga nag-comment. Thank you! And i-end ko na yung vlog dito. Yung ulam namin ngayong gabi ay yun na rin, yung munggo kasi marami pang tira, magsasaing na lang ako. Madilim na naman, ayun. Sarap magligo, no? Sino sa iyo naka-experience na maligo sa puso? Comment naman kayo sa baba kung na-experience nyo yun. O kaya naman baka naman rich kid kayo, hindi nyo na-experience yung mga ganon. Di shower na agad kayo. Kaya kami, nung mga lumaki kami, nung may mga shower ganyan, parang ang saya-saya, no? Kasi talagang naliligo lang kami dun sa, sa, sa puso. Kaya nung nagkagripo na, ganyan. Pero yung mga shower na yun, wala talaga. Kasi nga, di ba, yung life natin noon is hindi naman ganun kabongga. Or, di ba, naka-experience lang tayo mag-shower nung mga mga nagpalagunan na, or kaya nagtrabaho na, nag-abroad na, di ba? Kasi hindi naman tayo mayaman. So, end ko yung vlog dito, guys. And thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe kung hindi pa. At sana nag-enjoy kayo sa video na to. See you tomorrow! Kung sakali may vlog tayo. Salamat sa panonood at kita-kita ulit tayo bukas! Bye-bye!